Hello mga ka-apport, ito ang murang recipe na gagawin natin ngayon. Okay, umpisa natin. Syempre, una dapat malinis muna ang ating mga kamay bago tayo humawak sa pagkain na ating hihiwain. Yan, umpisa na natin hiwain ang ating meatloaf. Ikakat lang natin yung meatloaf sa square na pagkakahati. Square na maliliit. Or depende sa inyo kung gusto nyo ng pahaba. Pero ako mas bet ko tong pa-square na to. Ayan. Ikakat lang po natin ng ganyan. Hiwa lang. Ingatan po natin na huwag po tayong mahiwa or huwag masugatan or wag mahiwa ang ating mga kamay. Nga pala mga ka-apport, hindi lang po ito sa meatloaf pwede. Pwede rin po ito sa hotdog. Bali nung nag-work po ako sa meet-up sa restaurant na pinagtatrabahan ko dati, meron po kaming menu na ganito. Ang tawag po dito ay sizzling hotdog. Pero hotdog po siya. Pwede rin po siya sa hotdog. Inulit ko lang po. So, ayan na mga ka-apport. Ganito lang po ang gagawin natin. Ayan, ikat lang po natin sa ganun. Then, ilalagay na po natin siya. Aside po muna natin siya. Ilagay po muna natin siya sa isang lagayan. Ayan, isalin po natin. Na nga mga ka-apport ang ating mga kailangan. Meron tayong meatloaf na kinat into cubes. Ayan, meron tayong garlic or bawang. Meron din tayong sibuyas na pula. At syempre gagamit din po tayo ng UFC banana ketchup. Banana ketchup, ayan. Magsundi na po tayo ng ating mga kalan. Ilagay lang po natin sa medium heat, sa tamang pag-apoy lang. Isa lang natin ang ating mga hugas ng kawali, malinis na kawali. Ano ba tawag dito? Basta, yan na yun, lutuan. Tapos lagyan natin ng mantika at dapat i-sure natin na mainit na yung mantika. Ayan, palm oil po yung ginamit ko. I-sure lang po natin na mainit na yung mantika bago natin ilagay ang ating bawang at sibuyas. Ayan, ikalat po muna natin ng ating garlic or bawang at isunod ang ating sibuyas na pula. Ayan mga ka-apport, igigisa lang po muna natin yan sa mantika at antayin lang po natin na maging medyo brown na siya. So, ayan mga ka-apport, sa tingin ko pwede na natin tong ilagay ang ating meatloaf na kinat into cubes or kinat into square. Ayan. Pagkatapos, ayusin ko lang saglit. Ayan. Nagliliwanag at nagdidilim ang aking camera mga ka-apport dahil init ang aking cellphone pag nagbablog ako ng medyo mainit, medyo mga luto-lutong ganito. So ayan mga
So, ayan mga ka-apport, haluin lang po natin ng bonggang-bongga ang ating meatloaf. Yan, kailangan lang po mga ka-apport ay maging kulay brown po siya. Yan, pwede po natin iwan pagtapos nating haluin at antayin natin maging medyo brown na po siya or parang na-fried na siya. Ayan mga ka-apport, brown na po ang ating meatloaf. So, meron po tayong ilalagay. Lalagyan na po natin siya ng UFC, tamis anghang, banana, ketchup. Ayan, kumpleto pa ang pagbanggit. Ayan, basta lagyan na po natin siya ng ating prepare na ketchup. Ayan. Ayan po, lagyan lang po natin yung sakto at sa tingin lang po natin tamang-tama lang ang ating ilalagay. Ayan, and then imimix lang po natin. Siguraduhin lang po natin na ang bawat isang hiwa ay mababalutan ng ating pulang ketchup. Makapula talaga, meron bang violet? Ayan. Ayan po. Pagkatapos po niyan, lalagyan po natin ng panlasa. Ang aking gagamitin po ay Magic Sarap. Ayan. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong brand, pero ito lang po ang meron ako ngayon dito. Ito lang po ang aking prepare, ang Magic Sarap. Yan, pwede po kayong gumamit ng Ajinomoto or kahit anong brand ng pampalasa, yung mga ganon. Ayan. Tapos, syempre po, meron po tayong ilalagay pa. Ayan. Ang huli po nating ilalagay ay ang paminta, ground pepper. Lalagay rin po tayo ng pamintang powder. Ayan, and then imimix lang po natin. Ayan. Ayan, halu-haluin lang po natin. Ayan. At, ayan, okay na po yan. Medyo painitin pa po natin ng konti. Ayan. Meron na po tayong meatloaf chubanes. Sizzling meatloaf. Kaya lang wala naman tayong sizzling plate, kaya meatloaf lang with ketchup, ganon. O di ko alam kung bahala na kung anong tawag dyan. Meatloaf fry, ano ba? Bahala na kayo mga ka-apport kung anong gusto nyong itawag. Basta yan, napakasarap pag naboboring kayo at naiisip nyo na ay, meatloaf lang, ganyan, pasarapin natin ng meatloaf, gawin po natin ganyan. Ayan, so dito na po nagtatapos mga ka-apport. Maraming salamat po sa panunood ng aking video. Ayan. Ayan, thank you so much po at mabuhay po kayong lahat. Kung saan man po kayo sa daigdig o sa bansa o sa planeta natin, mabuhay po kayo at lagi po tayong wag po natin makalimutang magdasal lang po. Yun lang po. Maraming salamat.